So, apply lang natin. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, EveryDay. At narito na naman tayo sa panibagong video. Kasi ngayon, tuturuan ko kayo. Let's get on the point of this video. Tuturuan ko kayo kung paano ma-achieve ang peachy look na bagay sa lahat. Sa morena, maputi. This is applicable sa lahat ng skin tone. Guys, so nakapag-prep na ako ng skin, nagilamas na ako, naglagay na ako moisturizer ko, and then now, so kapag peachy look yung gusto nating i-achieve, so lahat naman to is all dapat natural looking lang, dapat hindi halatang makeup. Ang tawag dun is no makeup look, peachy look. So ang gagawin natin sa peachy look, dapat hindi siya matte, medyo may medyo may konting kintab. So ang gagawin din nating foundation is half ni matte foundation and half ni glowing foundation. So ang gagamitin nating foundation for our first half is this Maybelline Fit Me Poreless Matte Foundation. Ito, shade ko is 128. Ayan, 128 yan. Then hahaluan natin siya nitong aking Make Up Forever HD High Definition Foundation in shade ano ba yung shade nito? Ano mo, porcelain yung shade nito eh. Ito, paghahaluin ko lang siya dito sa back ng aking kamay, konti lang, kasi natural look lang dapat yung achieve natin dito. Then, this Make Up Forever, konti lang din. Yan. So, then, atin siyang i-apply gamit ang ating beauty blender. So guys, hindi na ako nag-primer kasi, pag nag-primer pa ako, baka hindi ko matanggal ito maya-maya kasi magkano pa ako, titinda pa. I-mix ko lang siya. Yan. Kasi ayaw kong yung look ko is matte. So kita nyo, ang dami ko talagang pimple dito kasi nga this past days nagpuyat ako kasi gusto ko makagain ng maraming subscribers. So ito, apply ko na siya. Ang dami ko talagang pimples dyan kasi nga, ayan, nag-iisip ako ng content, nagpupuyat ako. So ito yung kinalabsan, another makeup tutorial kasi ayaw ko nang gumulo yung yung YouTube ko. Mas maganda yung finish na to gamit yung ating beauty blender kasi parang may airbrush effect siya kaysa sa brush, yung foundation brush kasi makikita ka ng mga harsh lines kapag ginanon mo, sinuwipe side mo, may mga linya. Ay eto, super napa-flat niya talaga, maganda yung lapat ng foundation. So ayan, kapag nakuha na natin yung gusto natin na lapat ni foundation, kapag okay na lahat kay foundation, next naman natin is magko-concealer tayo. So guys, ina-avoid natin dito sa look na to na masyado siya makapal kasi nga summer look naman. And ito, maganda to kasi super gaan lang sa pakiramdam. Ayan guys, nakuha na natin. Next naman natin is magko-concealer tayo gamit ang aking favorite concealer from EveryDay Liquid Concealer. This is super affordable. I think it's 80 plus lang to sa EV and tagal ko na siyang ginagamit, and ang coverage niya for me is medium to full coverage siya. I-hide lang natin yung mga pimples natin.
Nakapag-consider na tayo, nakapag-foundation na natin. Next naman natin is, isa-set natin siya ng very very light lang. So, gagamitin kong pang set is this, this Careline oil control face powder. Bakit ito yung ginagamit ko pag set ako ng face? Kasi this foundation is napaka-ano lang nung finish niya. Hindi siya super matte, parang light lang. Makikita mo pa rin yung dewy effect. Okay. Set ko na siya dito sa baba. Okay guys, next naman natin, natapos na natin ang ating pagsaset ng mukha. Next naman natin is gagawin ko ang kilay ko. Sa kilay, tip ko lang is dapat hindi siya halata na drawing. Kung maaari, wag ka talaga mag-drawing. Kung maaari, ang gamitin mo is brow soap. Yung mga ganito na pangkilay, ayan. Yung ganyan. Ang tawag dito is brow soap. So, this brow soap, ang shade niya is brown, dark brown, yung nakuha kong shade. Okay, sa pagkikilay dapat ganito yung motion mo kapag gagamit ka ng brow soap, pataas lang. Gusto natin i-achieve dito is bushy brow. Guys, nakuha na natin ang ating kilay. Dapat ganun lang. Wala ka dapat dadagdag, kundi yung buhayin mo lang siya, lagyan mo lang siya ng konting effect. So, next naman natin is hindi naman ito magtatawag na peachy look hanggat wala tayong nilalagay na konting-konting very very light na eyeshadow. So, ang gagamitin ko eyeshadow is from Master Palette Mario. So, this is from Anastasia Beverly Hills. Sorry, madumi na. So, ang shade na kukunin natin is this. Dapat may ganito ko yung kulay. Ito lang. Yung Isabel na shade. Ito. Gamit na gamit ko siya kasi mahilig ako sa natural look. Ito. Then, yun lang. Yun lang. Isa lang yung gagamitin natin. So, para ma-apply natin siya na maayos, dapat kahit isang brush meron ka, kahit ganito lang na brush. Ito, buffing eyeshadow brush. Ito. So, kukuha ka lang ng konting amount na itong product natin to. Isabel ang shade niya. Then, tap-tap niya lang. Then, ganyan ka lang. Lagay-lagay mo lang siya. So, baka may magtaka, paano namin makukuha yung look na yan? Bakla ka, ikaw yung may makeup sa sarili mo, bakla ka, babae kami. So, sundin nyo lang tong step na to. For sure, makukuha nyo tong makeup look na to. Sa mga nagtataka dyan. So, inisip ko yun kasi sabi ko nga, inisip ko rin yun sabi ko, paano nila ma-apply sa sarili na, bakla ang nag-a-apply. So, sundin nyo lang to, para makuha nyo. Huwag tayong judgmental, no? Gawin na lang natin. And for sure, mag-benefit din naman kayo. So, ayan guys, nakuha na natin ng tamang timpla para kay eyeshadow. Dapat ganyan lang. Ayan, ganyan lang. Peachy-peachy lang. So, next naman natin is mag-aano naman tayo mascara. Punin ko lang yung mascara ko. So, sa mascara natin, ang gagamitin ko is this Wet n Wild Mega Wear Mascara. So, pero affordable to kasi wala pa itong 100, I think. Nalimutan ko ng presyo So, apply lang mo. Aray! Hala siya. Hala. So, yun guys. Ano ba yan? Visit ako. Naalis ko natin, dadagdagan natin. So, doble ingat kasi nga ito rin pinakamahirap kong gawin. So, totoo lang. Guys, nakuha na natin. Gawa na natin ng maayos ang mascara natin ng walang hindi ko na talaga kaya. Ano ko. So, ayan. Mascara tapos na tayo sa mata. Next naman natin is ating blush on. So, peachy look yung kinukuha natin. So, kailangan natin dyan is ang peg natin dito is summer peachy look. So, ang kailangan natin dito is mapula. Tuturuan ko kayo dito kung paano mag drunk blush.
So, ang gagamitin kong pang blush on is this Curline Oil Control Blush On in shade Fresh Tomato. So, kukuha lang ako ng... Pang-apply natin is this na ginamit kong beauty blender. Ito yung pang-apply ko. So, kuha ng konting amount. Then, tuturuan ka mag-drunk blast. Simula kayo dito. Guys, ang kukunin yung shape ito. Pag ganun. Parang pag ganun lang. Pataas. Lagay nyo lang dyan. Tap, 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 tap. So, ayan guys, kaya itong ginamit ko, alam niyo kung bakit. Kasi pag brush na blush on na pang brush ang ginamit ko, hindi ko ma-achieve ito agad-agad. Hindi ko makukuha yung gusto kong kunin na shade. So, ito yung ginamit natin para ma-spread ko siya pati ng maayos. Ayan. Very, very tight lang dapat, pero kita mo naman dapat yan. So, yung kabila, pag nalagay na natin sa kabila din. Peachy look natin, sa ano kayo babawi? Sa blush on or kaya sa eyeshadow? Mas prepare ko na sa blush on ako bumawi ng apply kasi ito talaga yung nagpapa-obvious na peachy look to. Ayan guys. So, ayan, tapos na natin ang blush on natin. Next naman natin is para makuha natin yung sinasabi nating dewy effect. Magba-highlighter tayo ng very, very light. Ang gagamitin kong highlighter is this Glow to Go highlighter palette ng Essence. Ayan, nasira na yung dalawa kasi may nangyari aksidente sa makeup gig ko na nabagsak ng anak nung bride. So ito, ang price niya is 449. So bago tumabas, babagong bili ko. So ang pang-apply natin is ito ating middle finger. Dito, konting-konti lang. Very, very light lang. Maganda siya kasi blinding naman ng kanyang lapat. And, ayan, hindi ka talaga ano yan, iiwan. Ayan, lagay-lagay ka lang yan. Then, maglagay naman tayo dito sa ating nose, sa tip ng nose natin. Tapos dito. Ayan, sa look. Kasi nga dewy look na ang pinupoke natin look dito. Then dito sa cupid bow. Pasensya na kayo sa aking bigote. Ayan. Parang better maglagay dito konti. Pasensya na kayo sa aming mga aso. Mainit talaga sila. So ayan guys, kita nyo na, very obvious na dewy na yung look natin. And tint lang. So ang gagawin nating lip look dito is Korean lip. So ang Korean lip is medyo mapula dun sa loob, then light dun sa labas. So ganito ay i-achieve yung kukuha tayo nito from Ashley. This is my favorite lip tint kasi super ganda niya kahit mura lang siya. And yung amoy niya talaga, promise. Nag-email ako sa inyo, Ashley baka naman. So lagay niyo lang siya dito sa loob. Ayan, dyan. Ganun lang. Kung saan naabot, kung saan may basa, doon lang lalagay. So ayan guys, nalagyan na natin ang ating lip tint. Next naman natin is lalagyan natin siya ng Maybelline Baby Lips Color Edition this lip balm. Bango. Pares na pares sila. So, ayan, nalagyan na natin. Exit ka muna, sis. Next naman is, this is the last step. Lalagyan natin siya ng konting gloss. Dapat may glossy effect siya. Hindi lang dapat dala nitong lip balm. Kailangan may gloss siya na maganda, parang kumain ka ng taba. Parang nagmamantika. So, ang gagamitin ko dun is this. May Michael Kors Duo Stick. Meron siyang lip balm. Meron siyang perfume sa dulo. So, ayan, kukuha lang ako ng product. Then,
Gawin ko lang dyan. Hindi pa, dahil masarap siya. Ayan, and this is the final look. So, let's go to the review. So guys, this is the final look of our tutorial, our Peachy summer look. So, kung nagustuhan mong video na to, and kung natuto ka sa video ko, please lang click nyo yung subscribe button dyan sa baba, yung nakalasulat dyan subscribe, then nilalabas yung bell, isama nyo na rin po yun para ma-notify kayo sa mga videos ko, sa mga tutorials ko. So this look guys is super gaan sa mukha. Ito ay gusto ng magaan. Gusto yung magaan yung makeup nila. So, eto. Ano lang siya, very natural and very wearable siya, everyday makeup look siya. So, ayan, kita nyo naman, may drunk blush tayo, meron tayong peach na eyeshadow, then wala tayong nilagay sa kilay natin, kundi nag-iisang brow soap. Then, ang lips natin, very natural. So, ayan, sundan nyo lang yung tutorial ko kung paano gawin. Kahit ang meron lang kayo is isang brush na pang eyeshadow, or meron lang kayong drunk blush stick, then meron kayong pwede sa sunscreen na BB cream, ano ba yun, yung kibelo, or kung anong meron kayo dyan na tinted sunscreen, pwede yon. So, thank you guys for watching, and kung natuwa ka, kung natuto ka sa video ko, please po, pakisubscribe dito at pindutin yung subscribe button dyan sa baba, and pindutin nyo rin ang notification bell para updated kayo. Sa mga gusto pa ng ibang makeup look pa sa tutorial, mag-PM lang po kayo sa akin, ilalagay ko po dyan sa description box. So, thank you guys and stay safe.